si alias Kate na 16 years old po. Kasama po niya si Tatay Jovil and si Nanay Marlene. Idol, nirereklamo po ni inaanak ang kanyang ninong. Okay, itong si alias Kate. Siya po yung inaanak. Okay, inaanak ito ni Manuel, yung ninong. Okay, nireklamo si ninong. Anong ginawa ni ninong? Dahil idol, sa inaya siya nitong lumabas at kumain, yun pala idol, dinala po siya sa isang motel at ginawa doon ang kahalayan po. Ibig sabihin, kanya. Hinalay siya? Opo. At nangyari daw po ito, idol, noong February 8 po. Okay, yari ka dito, ninong. But anyway, pakinggan din natin yung side ni ninong mamaya. For the meantime, kausapin natin si alias Kate. Alias lamang po ito, hindi namin babanggit yung kanyang pangalan dahil biktima ho siya ng panggagahasa. At at the same time, siya po isang minor. Kate, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon po, Sir Rapi. Totoo ba na 16 years old ka lang? Opo. At ikaw, kanyo ay ginahasa ng yung ninong, nilinlang ka, sabi merong lang kayo pupuntahan pero sa hotel ka dinala at doon ka inalay? Opo. Paano nangyari yon, Kate? Nung una po, hindi ko po siya kilala. Nagte-text lang po siya sa akin. Ano sinasabi niya sa text? Kita daw po kami, kain daw po kami, ganon. Okay. Tapos po, hanggang sa ano po, sinakyan ko po yung chat, yung text niya po sa akin. Hanggang sa gusto ko po siya mahuli kung sino siya. Okay. Hanggang sa nagsisilang na po siya na ninong ko daw po siya. At totoo naman na ninong mo siya? Opo. Eh, hindi mo kilala na ninong mo siya? Eh, hindi mo nabubusesan? Hindi po. So, inuli-huli mo siya, gusto mo malaman kung sino talaga siya kaya pumayag ka makipagkita? Opo. Okay. Nung makita kayo... Nakita po kami, sabi niya po, magda-drive-thru lang po kami ng pagkain. So, nung makita mo siya, doon mo pala siya nakilala, naninom mo siya talaga? Opo. At sabi, magda-drive-thru lang kayo ng pagkain. Okay. Opo. Tapos po, bigla niya po kung pinunta sa may bagong baryo po, sa may hotel po. Okay. Tapos po, yun na po, sabi po niya, masayin ko daw muna po siya bago daw po kami umuwi. Teka muna. So, pagdating po doon sa motel, sinabi niya na punta kayo sa kwarto at mamasahin mo lang siya? Opo. Pumayag ka kasi akala mo mamasahin mo lang siya doon sa loob ng kwarto? Opo. Pasensya na, Kate, ha? Pasensya na talaga. Ang tanong ko lang, eh ba't ka kasi pumayag na pumasok doon sa kwarto na alam mo naman kapag pumasok ka doon sa kwarto at motel yon, eh merong mangyaring maaring hindi maganda? Sir, ang sama po kasi ng tingin niya po sa akin tapos tinatakot niya po ako. Malalagot daw po ako sa kanya. Ah, sabi niya, pag hindi ka sumama sa akin doon sa kwarto dyan sa motel, malalagot ka sa kanya. Opo. Kaya natakot ka dahil malalagot ka sa kanya, sumama ka na lang. Opo. Kasi sabi po niya, mamasahin mo lang naman ako. Sabi niya sa akin, wala akong gagawin sa'yo. Sabi niya po sa akin. Okay, so sabi niya, malalagot ka sa akin pag hindi ka pumasok dyan sa kwarto sa motel, total mamasahin mo lang ako, so napapayag ka. Opo. Pagdating po ng kwarto, ano pong nangyari? Pagdating po doon, una po, kinain po muna namin yung pagkain. Natataranta na po ako, di ko po alam kung ano po yung gagawin ko. Opo. Kaya wala na rin po akong nagawa. Kumain po muna kami, tapos po, doon na po nangyari. Paano po nangyari? Yung, kung okay lang po sa inyo, makwento, paano po nangyari yung panggagahasa? So pagkatapos niyo po pagkain, ano pong nangyari? Ayun po, pinaligo niya po ako. Pinaligo? Naligo ka naman? Opo. Matapos ko kayo maligo. Masahihin ko daw po na daw po siya. Okay. Tapos po din na po niya ako niya po hipuan. Wala na po ako nagawa. So pumayag ka na lang doon sa gusto niya mangyari? Opo. Habang minamasahe mo siya, hinihipu-hipuan ka po ni Manuel? Opo. Eh paano po humantong doon sa panghahalay niya sa'yo? Pinersa po ako kaya dinugo po ako eh. Ah, pinersa po kayo sa kaya nagdumugo pa yo? Opo. Kakatangan ako lang po, sir. So hindi na po kayo virgin? Hindi na po. Okay. Pero dinugo po ako nung time na ginawa niya po sa akin. Ah, kasi may puwersa nga. Opo. Okay. Anong nangyari po matapos po yung insidente, matapos po yung pangahalay sa inyo? Tapos po, binigyan niya po ako ng pera. Magkano po? 1,000 po. Tinanggap niya po? Opo, sabi po niya, kunin mo yan. Pag di mo kinuha yan, malalagot ka sa akin. Okay. Okay, sige po. Tinanggap niya po yung pera. 1,000. Opo. Kasi pag hindi nyo tinanggap, lagot ka. So ano po ginawa nyo matapos nyo po matanggap yung 1,000? Tapos lagi po nyo sinasabi sa akin na wag daw po ako magsasabi sa parents po kasi daw po, lagot nga daw po ako sa kanya. Okay. Ayun palang panakot niya palagi na lagot ka kapag ikaw ay pumalag at nagsalita at nagkwento.
Opo, kaya nung nakaraan lang po ako nakapagsabi kanila mama. Okay, sige. Sabi ni Feriner Tuazon, manyakis na ninong. Yun. Yari ka ninong dito. But anyway, pakinggan natin sabi ni ninong. Manny Gamo, ninong, magandang hapon po, sir. Magandang hapon po, sir. Sir, ginahasa mo rin itong iyong inaanak. Ay, naku sir, hindi po. Wala pong panggagasang nangyayari, sir. Wala po. Napakabigat na ako sa sun po yun, sir. Eh, narinig mo naman po yung kwento. Sabi mo raw sa kanya sa chat, magkita kayo at ngayon, nung magkita kayo, nag-drive to kayo at sabi mo, punta tayo sa motel at mamasahin mo na ako. Hindi po, sir. Kasi nga, hindi po, sir. Kasi nag-chat kami dahil dyan sa pag-uusap namin. Ngayon, nag-over sa akin na, sige, payag ako pa, bigyan mo ako ng pera. Sabi niya po? Yun po. Opo, yun po ang nangyayari. Okay. So, sabi ko, sige, magbibigay na lang ako. Pero sir, alam mo sir na, una, alam mo na inaanak mo yan. Number hindi one. Po, sir, and then number two, yan po, alam nyo na 16 years old lamang siya. Hindi po inaanak sir, dahil po inaanak po siya ng aking kinakasama dati. So, inaanak ng dati yung live-in partner. Opo, opo. Ah, hindi kayo. Hindi po kami kasal nung aking live-in partner dati. So hindi ko po matatawag na inaanak po siya. Ah, okay. Sige. So, just the same. So ngayon, nung magkita kayo at alam nyo na 16 years old, bakit mo niyaya sa motel para masahiin ka? 17. Oh, yun nga. Una nga po, sir, masahi lang. Eh, siyempre natukso ako hanggang nauwi sa ganon. Oh. Kasi nga po, sabi niya, kailangan niya ng panggatas. Kasi may anak na po yan sa una, sir. Okay. 4 months, 5 months old po yata. So, sir, kung kailangan niya ng panggatas, bigyan mo ng panggatas. Huwag ka mangarap ng kapalit. Aminin ko po, sir, natukso ako. Napakamaling nagawa ko, natukso ako. Pero po, hanggang doon lang. Pero, may nangyari ho bang sexual contact sa inyong dalawa? Intercourse? Wala po, sir, kasi mayroon po siya nung time na yun, sir. Ah, kasi sabi niya, dinudugo siya. So, hindi natuloy opo yung penetration? Opo. Wala po nangyari penetration? Po, kasi mayroon po siya kasi, kaya hindi po natuloy. Ah, so hindi po natuloy? Opo. Dahil meron siya, tama. Tumutugma lang siya, sabi ni Kate na dinugo siya. Okay. Kate? Po. Wala naman daw nangyaring panghali at hindi naman daw kayo nag-sex dahil at that time, monthly period mo raw yun. Andito pa po yung shirt ko na may raming dugo. Nung kaya ginawa niyo po sa akin yun. Pero at that time, nung pumunta kayo ng motel, monthly period mo ba yun? Wala po akong period nun. Alam po nila mama, wala po akong period. Hindi ka niregla nun at that time? Hindi po. Pag ano niya po sa akin, nasaktan po ako. Tapos po, doon na po lumabas yung mga dugo sa akin. Okay. Alam niya po yun, sir. Ah, so pinilit niya, pinersa niya, kaya dinugo ka? Opo, alam niya po yun, sir. Sir, pakipaliwanag, sir. Wala pong nangyari sa totoo lang po, sir. Kasi nga, meron siya. Kate, alam niyo po yan. Please, hindi kita ni-rape. Alam niyo po yan. Alam mo yan, Kate. Hindi kita ni-rape. Alam mo yan. Bakit, babes, tawag mo sa akin? Hindi, babes. Kate. Hindi kita ni-rape. Alam mo yan. Hindi po. Totoo po. Hindi kita ni-rape. Hindi kita ni-rape. Walang nangyayari pang re-rape. Ninong, bakit ngayon tinatawagan mo ko, tinetext mo ko, sinasabihan mo, binoopera mo pa ako ng pera? Hindi. Meron. Hindi kita tinatawagan. Ganito ang nangyayari, Kate. Sabi mo pa sa akin. Ikaw lang sasabi, payag ako, pero magbibigay ako ng 1K. Walang nangyayari pang re-rape. Yan lang po masasabi ko, sir. Wala kang laban kay sir Happy Tool po. Kaya sabi mo ako, wala mo akong 5K. Ninyo ako. Kasi nga, siyempre, mahirap lang ako, taxi driver lang. Ano bang pambabayad ko sa abogado? Alam ko ang batas, kaya hindi ko gagawin namang re-rape. Sa akin yun. Hindi kita ni-rape, alam mo yan. Alam mo yan, Kate. Alam mo din po yan. Kung gaano hindi po ako kita ni-rape. Kasi ang nga, meron ka. Sa akin. Oo, nandun na tayo sa loob. Pero kaya anong-ano nga, andun na sana. Eh, ba't kung mayroon na, hindi natuloy. Anong meron? Wala po akong regla. Nung umalis po ako dito sa akin. Ano po? Basta. Alam mo yan. Ito masasabi ko. Alam mo yan. Ayoko nang habain pa ng salita pa. Okay. Sandali po. Para maging patas naman kami dito. Kate, meron kayong exchange of messages nitong si Mr. Gamo. Babasahin ko lang yung mga importante rito, Kate. Tingnan mo kung tama ba ito. Sabi ni Ninong, binitin mo ako nung nakaraan eh. Sabi mo, paano binitin kita nung nakaraan? Kasi hindi ako nilabasan. Sabi mo, sira kasi mouthpiece nito, di ba? Di mo narinig yung mga sinasabi ko, sira on mouthpiece. Isa po yan.
sa nilang kita kasi napakaseryoso po yung aligasyon ng panggagahasa. So, ikaw po nagsumbong, kailangan po panindigan mo or maglabas ka ng mga ebidensya na talaga may nangyaring panggagahasa at sabi mo nga dinugo ka. However, nagpresenta po ng ebidensya itong si Ninong. Ito, sabi ni Ninong, may asawa ako pero wala na kasi akong gana magipag-sex sa kanya. Gusto ko sa medyo bata pa kahit magbayad ako. Mag-condom naman tayo para hindi ka mabuntis. Kung sakali pumayag ka, regular na akong gagamit sa'yo twice a month, babayaran kita. Ang sabi mo, anong picture ng Sam mo? Ito pa po, last. Ito, sabi ni Ninong, smart ba ito? Secret lang natin to ha, kabit na kita. Yes or no? Sabi mo, oh, smart. Yes. Tinanong ka, kabit na kita, yes or no? Sabi mo, yes. Paano yan? Okay, tinatanong ka. Kasi matapos na may mangyari sa inyo, sa motel, tinanong ka ni Ninong, kabit na kita, yes or no? Sabi mo, yes. Sir, wala pa pong nangyayari sa amin yan. Yan pa lang po yung time na inuhuli ko po siya. Okay, kung walang nangyari pa sa inyo, bakit mo sinabi, yes, kabit ka na? Hindi po, isinasakyan ko lang po yung text niya. Kasi po, gusto ko pong malaman kung sino po yung tao na nagtetext sa akin. Pero bakit mo pa gustong malaman kung sino yung nagtetext sa'yo? Di ba delikado, makikipag-chat ka sa isang taong hindi mo kilala at lalaki pa man din, dapat talagang iiwas ka na at magpalit ka na number o magsumbong ka na sa police. Matakot ano ka ba? Na. Kasi, ma'am, ang normal situation para sa isang babae na may nagtetext sa kanya ng lalaki na at nagsasalita ng mga kung ano nung kalaswaan, nag-i-invite ng sex, the first thing to do is A, ibablock na siya, or B, ipapablatter yung mga pinagsasabi nitong kung anong kalaswaan. Hindi yung parang, curious na ako, gusto kong malaman kung sino siya at nakipagkita ka pa talaga. Kasi ma'am, sa isang normal na sitwasyon, tatanggi ka sa pag-anyaya ng isang lalaki, hindi mo kakilala, hindi pa nakikita. Hindi pwedeng gamitin yun na curious lang ako, di ba ma'am? Kulit po ako. Ano nagpalit po? Na po ako ng number dati. Hindi ko po, ma'am, hindi po okay, kung kinulit ka na, i-block mo lang. Pero ano po, tumatawag pa rin po siya gamit ibang number. Then, pumalit ka, magpalit ka na ibang number, magsumbong ka sa parents mo, magsumbong ka sa police, magsumbong ka sa barangay, ang dami pwedeng pagsusumbungan. Pasensya na po, Keita, may problema dito si Manny Gamo kasi pinatulan niya ikaw, 16 years old. Yes, meron nga siguro dito seduction of minor, pero hindi po rape. Pero paano maging seduction din at the same time? Sorry that talaga, Keita. Hindi ako victim blaming dito. In fact, galit ako sa mga blame sa mga victims. Pero sa nakikita ko, ikaw din, Kate, ang may problema rito. Kumbaga, you're playing with fire. Alam mo na pwede ka mapaso and yet, sige ka pa rin ng sige. At ito po ay payo ko na rin sa lahat ng kababaihan. At the first instance na merong isang lalaki na hindi nyo kakilala sa social media, nag-text ng kalaswaan, i-block nyo na agad. Palitan yung number nyo kung makulit pa rin. Kung nakakalusot pa rin. Or, sumbong kayo sa police. Bakit kailangan pa maging curious ka para ulit-ulitin makipag-chat sa iyo para gusto mo lang siya makita kung sino siya hanggang sa pumayag kang pumunta kayo sa drive-thru para bumili ng pagkain. Then after that, sinama ka sa motel. Doon pa lang sa motel, pwede ka nang pumalag. Kasi pag din sa motel, pwede ka nang magsisigaw kung ayaw mo. Di ba? And then pag-akit sa motel, pasensya ng kaita, pinaligo ka. May pagkakataon kang tumanggi o tumakbo. At anong panako sabi mo? Kasi takot ka. Ang panakot sa'yo, lagot ka pag hindi ka pumayag. Buti sana, papatayin kita, babariling kita. O buti sana kung may hawak na kutsilyo o may hawak ng baril. Pero yung salita na ginamit, lagot ka sa akin. Kaya nga inulit-ulit ko sa'yo kanina, Kate, yung salitang lagot ka sa akin. Kung yun lang palang ginamit na panakot sa'yo, then napakadaling iwasan yon. Pero kung sinabing papatayin kita, ibang usapan yon. The reason why I'm saying this, Kate, the reason ganito ang pananalita ko sa'yo na ikaw nagsasabing victim ka, I'm not victim blaming here, is to teach you guys, kayo mga kababaihan dyan, especially itong mga kabataan, na maging street smart. Hindi ka naging smart dito. I don't know. O smart ka talaga, kaya lang, you are outsmarted by... Yun nga po eh. Kaya nga. Kamali po ako. May mali ka rin dito. Hindi ka naging street smart o talagang planado mo ito. Anyway, anong gusto mo mangyari? Gusto ko po ano, makulong po siya. At kapag nakipag-areglo, magkanong areglo kailangan? Ayaw po nila papa na pumayag o mareglo. Ayaw nila papa. Pero ikaw? Ayaw ko din po. Ngayon nga po, inooperan niya po ako ng 5,000 eh. Anong sa palagay mo yung 5,000? Anong tingin mo doon sa 5,000 inooffer? Ayaw ko po pumayag eh. Huwag na daw po ako magsumbong sa inyo, sabi po niya sa akin. Sabi po niya, bibigyan daw niya pong 5,000. Meron po ditong text niya po. Kate, may problema ka at may problema din si Ninong. Mr. Gamo,
Alam mo naman kasi 16 years old, ba't mo pinatulan? Yun yun eh. Ang pakay ko lang po noon, magpamasahi. And then, siyempre, natukso ako, nag-open ako ng ganon, pero wala naman po nangyari, gawa pong meron po siya. Dapat sir, pag ganon, alam mo na 16 years old, agad-agad tinatabla mo na, hindi ka nang kipagkita, tapos ang usapan. Kasi kung hindi to 16 years old, hindi ko entertainin tong reklamo niya eh. Panalo ka na agad dito para sa akin. Kaso, nabutasan ka rito, 16 years old siya. Andun yung pwede kang kasuhan ng corruption of minor. Ano sabi naman netizen, Sherry? Actually, idol, wala pong pumapabor kay ate, wala pong naniniwala sa kwento niya. Ang sabi po ng ilan dito, kamot sa ulo, idol, mukhang nagpepresyo pa si Ineng. Sabi naman po ni Zaza Lablab, itong reklamo yung parehong mali. Sabi ni Leng Fahada, ano ka, virgin? Kasi dinugo ka pa. Kahit anong puwersa, hindi ka duduguin kasi nakapanganak ka na. Tapos sabi po ni Ellie Bana, idol, di ka dapat sumama, Ineng. Sabi po ni Ruth Brown, nag-medical ka ba? Okay, good question. Apo. Nagpa-medical ka ba, Kate? Hindi po, kasi wala pong pera sila mama pang medical. Sir Manny? Yes po, sir. Dinugo siya dahil punero sa muraw? Hindi po sir, mayroon po siya doon kaya po na wala nangyari. Kate, alam mo yan, alam mo yan. Yan, Ninong, puner sa mo. Wala, wala, wala talaga. Mayroon wala po. Talaga nangyari kasi nga mayroon ka. Po. Kaya hindi ko tinuloy kasi mayroon hindi ka nga. Hindi po ako nagsusumbong kung wala pong nangyari sa atin. Wala, wala, wala. Kasi alam mo yan. Sabi, di ba? Sabi mo po na wala, walang nangyari. Kaya nga sabi ko nga nabitin ako dahil nga hindi natuloy. O nga pala, no, sandali lamang, sandali lamang. Ito, tama nga naman, sabi ni Ninong, binitin mo ako nung nakaraan eh. Ang sinagot mo, paano binitin kita nung nakaraan? Ano ibig sabihin itong binitin mo ako nung nakaraan, Mr. Gamo? Ay, hindi po natuloy, sir, kaya nga po bitin. Wala ay, pong nangyari. Ito yung after sa motel? Opo, wala pong nangyari, kaya po sabi ko, binitin mo ako. Ayan, paasa, sabi po ni Ninong, paasa. Paano binitin kita ng nakaraan? Ang dami po niyang sinasabi po sa akin kahit sa isa ka pong FB, sabi niya po sa akin na ayun nga daw po, nabitin daw po siya, hindi daw po nalabas yung ano daw po niya. Hindi daw po nalabas dahil daw binitin ko daw po siya. Yun nga po, kasi po hindi po nagkaroon ng penetration sapagkat meron daw po kayong mens at that time, kaya hindi siya nalabas, kaya nabitin o sumakit ang puson, whatever. Amin. Tapos po, doon na po nangyari. Nung punersa niya po ako, alam niya po. Nga, meron ka. May dalaw ka. Sandali, sandali. Kate, may napansin yung mga netizen. Sino yung bumubulong-bulong sa tabi mo? Wala po. Hangin po. Hangin? Apo. O, mga netizen, mga bingi kayo, ha? Itong si Ferdi Villarin, bingi ka raw, bingi ka ata. Sabi nitong si Kate, hangin yon. May narinig ka ba? Bumubulong? Parang meron kanina, idol. Okay. Ako, nabibingin na rin ako. Baka, pati ako, parang may narinig ako eh, pero oh, siguro baka nabibingin na rin ako. May bubuyog dito sa aligaligit ko. Baka, dali lang. Siguro kailangan ko magpapunta sa ENT. Okay, si Ronron sabi may bumubulong. Wala, Ronron, Perdi, Rapi, Sherry, paano natin tenga natin, paayos natin. Kate, pwede makausap nanay mo? Kate? Katabi ko po yung papa ko, tsaka yung mama ko po. Ayun. Ganito na lang, Kate. Gusto kitang tulungan, pero may tanong na ako sa'yo. Ano ba ang pwedeng gawin para matapos na lang ito? Kasi ayoko na mamasayang oras natin dahil pagdating sa judge at wala ka talagang sapat na ebidensya, baka pagtatawanan lang ikaw. Pag, hindi ako abogado, ha? Pero pagdating sa piskal, una, wala ka medical. Pangalawa, maraming mga circumstances doon na katakatakat, nakakataas ng kilay. Makinig ka, Kate, ano? At doon sa mga katabi mo, pag cross-examine ka ng isang magaling na abogado, mapapaya ka lang siguro dito, di ba? Mautal-utal ka. At pag nabasura yung kaso, medyo masakit at nakakaya. Nag-guess mo, Kate? Apo. Kasi kung nagpa-medical ka, and then nagkataon, sabi ng isang netizen, ikaw ay virgin, kaya ka dinugo, then may laban. Pero Kate, marami kang pagkakataon na para umatras, pero hindi ka umatras. Plus dito sa mga chat nyong dalawa, lumilitaw na game ka. So kung ang tatanungin ko sa'yo, para wala na lang gulo, hindi na humaba. Anong tingin mo ang narapat? Puwera kulong yung sinasabi mo, puwera kaso. Anong narapat gawin? Hindi ko po alam eh. Hindi, kung ikaw lang, huwag ka na makinig sa tabi. Ako na lang, tayo na dalawa mag-usap na lang. Anong pwede kong gawin? Hindi ko po alam, sir eh. Ako, sabi ko po kong sige, si Papa raw. Hello po, sir. Sir, narinig mo naman sinabi ko, ano, pag ito po'y nagkasuhan tayo, alanganin po akong tumulong,
dahil ang dami pong butas, pasensya na sir, hindi ako victim blaming, galit ako sa mga nagbi-blame sa mga victim. Pero dito, ang daming butas po dun sa anak nyo. Lalo't pa dun sa mga text na inamin niya, tinanong siya, kabit na kita, yes or no? Yes, kabit mo na ako. Okay? Now, Tay, pag nagkasuhan kayong dalawa, tatabi muna ako. Dahil ang dami ko po nakikitang butas dito. Ayoko naman po na pag tinulungan ko po ang anak nyo, madidismiss to, mapapahiya lang kami. Now, ang tanong ko, Tay, kung halimbawa wala na lang kasuhan, ano bang narapat gawin? Hindi ko po alam, pero ako talaga, ang gusto ko po talaga mangyari dyan, sir, mabigyan ng leksyon niya, sir, kasi unang-una sa dapat, sir, yung alam niya na... Sir, malayo pong sagot ninyo. Sabi ko sa inyo, hindi po ako tutulong, kung gusto niyong kasuhan siya, i-refer ko lang kayo sa PAW, atras po kami. Okay? Kasi nga po, sir, ang dami ko nakitang butas dito sa anak nyo. Pasensya na. Now, since atras na ako, i-refer ko kayo sa PAW, bahala na kayo. Or, ang tanong ko, baka meron akong magawa rito, ano bang narapat gawin? Pwera po yung kasuhan, pwera yung kortehan para masolve na ito. Ano narapat gawin? Gusto ko masolve to. Sir, hindi ko rin po masabi kung ano po yung dapat mangyari, sir. Hindi ikaw, sir. Magagal, sir. Kasi sabi ni Kate, bahala ka raw. Papa ko, sabi niya, ipinapabayaan niya sa'yo. Kasi po, nag-offer ng 5,000 at hindi kayo pumayag. Sige po, sir. Sabihin niyo po, sir, kung ano yung narapat. Hindi, sir. Yung sabi niya, yung kanila po, tumatawag siya, ganun nga sinasabi niya. Kasi sir, sa totoo lang po, yung sa akin lang po talaga, hindi importante sa akin yung pera, sir eh. Kasi, okay. Ang pinaglalaban ko rito, sir, yung unang-una, kilala naman nila kami. Sir, sorry sir, sinabi ko na kanina, pag kayo po'y nagkasuhan sa korte, gigit na po ako, okay? Ayoko po masayang yung resources namin na sa tingin ko, later on, matatalo lang tayo dahil ang dami pong butas sa anak nyo. Una, sir, hindi ko kilala yung lubos na kilala ang anak nyo. Hindi ko kayo kilala. Hindi ko kilala itong si Mr. Gamo. So, mas makabubuti na, i-refer ko na lang kayo sa PAW, tapos ang istorya. Or, baka meron kang gustong sabihin, sir, na baka makatulong ako para masolve itong problema. Bingan kita ng pagkakataon. 1 minute, sir. Ano po? Kayo po, sir, kung anong maayaan ninyo. Hindi, sir, hindi manggagaling sa akin. Gusto ko manggaling sa inyo, sir. Gusto ko manggaling sa inyo. Kasi ako, sir, hindi ako nag-aano ng presyo. Basta kung ano yung sasabihin nyo, di tingnan natin. Sir, kasi mag-ano, sir, eh. Pero, bahala na po kung anong po, sir, kasi... Hindi nga, sir, 30 seconds. Ano po yung gusto nyo mangyari dito? Pwera po sa kasuan na para ako yung ma-involve. Dahil kung hindi, atlas na po ako, tapusin natin pag-uusap. Kasi sabi ng bata, ikaw raw bahala eh. Oy, sir, mag-usap na lang po, sir. Mag-usap na lang kayong dalawa? Opo. Okay, sige. Pero ayaw mong sabihin sa akin ngayon? Hindi, sa totoo lang, sir, ayaw ko po sana, pero gusto ko talaga... Kaya lang, sir, wala rin po kami magagawa kung wala po... Okay, so kung halimbawa, ako nang sasagot sa pang-areglo, magkanong areglo ang gusto mo, kunyari lang, danyos, wag pala areglo, danyos, sa tingin mo, ano bang narapat na danyos, diretsahan na, para wala na tayong paligoy-ligoy? Sir, hindi ko po alam kung anong po ang mga presyon niyan, sir. Ngayon, sir, ako po, wala po akong magagawa kung ano talaga ang pwede mangyari. Bahala na po, sir. So, hindi mo alam yung presyuhan? Hindi po, sir, kasi wala naman sa isip po yung ano, sir, eh. Okay, sige po. Then, pag-uusapin ko na lang kayong dalawa. Opo, okay, sir. Kung ano ba, binigyan kita ng pagkakataon, mali mo, baka ako nang sasagot. Oh, see? Ito pa lang si ano, 5,000 lang. Opo, sir. Oh, sige po, sige tay, ano? May gusto kong sabihin? Wala na po, yun na lang po, sir. Sige po. Tay, pag-usapin ko na lang kayo ni Mr. Gamo. Mr. Gamo? Yes po, sir. Usap na lang kayo ni tatay ni Kate. Sige po. Ayaw ko na po makialam. Kasi nakita ko naman, may problema din. Ang daming butas dito sa sinasabi ng bata. Okay? Sige po, sir. Opo, sir. Sige. Salamat, Mr. Gamo. Maraming salamat din po, sir, sa patas ninyong, ano, sir. Patas na patas ninyong paghusga, sir. Thank you, Mr. Gamo. Kate, salamat na lang sa iyo at good luck. Mag-usap-usap na lang kayo. Ikaw, Kate, at saka tatay mo, at saka si Mr. Gamo, okay? Sir, maraming salamat din po, sir. Magandang hapon po. At magandang hapon sa iyo, Kate. Kasi kung sinabi sana nitong si Kate kanina na binanta niya akong papatayin or meron po kasi siyang hawak na barel, ibang usapan yon. Rape na talaga yon. Ang daming butas talaga. Sinabi niya, huli-huli, hinuhuli-huli niya, gusto niya makita kung sino itong nagbibigay ng mga indecent proposal sa kanyang kalaswaan sa text. Heck, bakit ka makipagkita pa sa isang manyakis? Tablahin mo na. Nung makita sila, out of curiosity, sumama siya mag-drive-thru. Patapos ng drive-thru, pumunta ng motel. Pagdating sa motel, pumayag siya pumasok sa kwarto. Kasi pag hindi ka pumasok sa kwarto, lagot ka sa akin. Pagdating sa kwarto, kumain muna.
Pagkatapos kain, maligo ka. Pag hindi ka maligo, lagot ka sa akin. Pagkatapos maligo, habang minamasahe niya, hinipo-ipuan siya. Pagkatapos, pinega. Tapos nag-sex, dinugo. Pero wala namang medical certificate. Ang daming butas, kaya ayoko. Pag ito'y kinorte, hindi ako abogado, pero kung alimbawa ako magkocross-examine dito sa bata, hindi ako abogado niya na partida. I promise, I swear, pag akong, kunyari, cross-examine, magpiplay na lang tayo na korte. Tapos may judge, ako abogado, tapos meron to rin abogado niya sa kabila. Opo. Tatalunin ko. Dahil ito lang gagamitin ko. Diba? Kaya ayoko. Okay, sige. Ay, talpasahin ko lang yung isang comment dito. Sabi po, baka po pwedeng bigyan na lang ng aguinaldo ni Ninong. Sabi po, Iron Tolentino. Hindi naman. Sino ba yung nagsabi na, wag si Iron Tolentino po. Ito si Iron. Wag naman, Iron. Okay, sige. Okay. Ito, meron na po tayong 18.7 million subscribers sa YouTube channel Idol Rocky. Thank you po. Thank you. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong nabibigyan ng notifications, mga bagong videos po ng Rafi Tulfo in Action YouTube channel.